tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Bagong kasal? Nakaka-pressure magluto? Buti na lang, meron ng bagong Supreme na diskarte sa kusina. Introducing Maggie's first ever all-in-one cooking sauce. New Maggie Supreme Sarap. May pinagsamang sarap ng soy, oyster, onion, garlic at karne. New Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Mapa-adobo, ginisa o pansit, ginagawang Supreme ang sarap, kaya Supreme ang saya. Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang new Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Radyo Balagon ka ito. DCGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Member KBP, kapisana ng mga broadcasters ng Pilipinas, mga tugang oras niya to, alas 11 o kaya alas 10:42. An oras hatod sa indukang Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Neozep Tablet. Neozep ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Nescafe, kasangga ng bawat Pilipino. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Surf Powder. New Surf Powder with Active Clean. Mas pinagaling magpaputi, magtanggal kulob, at mas pinabango pa. Singgaling ng mamahaling panlaba, pero di mamahalin. Now with 50% more, pa-mega laki, mega galing, mega wais. 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Wilkins Distilled, most recommended by doctors, trusted by moms, to keep the family safe. Uy, aram mo na daw ang bareta? Ano ito? O, day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to ngunyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. I'm gonna knock on your door, ring on your bell, tap on your window too. If you don't come out tonight when the moon is bright, I'm gonna knock and ring and tap until you do. I'm gonna knock on your door, call out your name, wake up the town, you'll see. I'm gonna hoot and howl like a lovesick child until you say you're gonna come out with me. Mga tugang, good morning po sa Indo Gabos. Welcome sa iyong programa. Aramon niya ito kanyang pungal daw na ini nin Biyernes. Biyernes na pala na. Thanks God it's Friday, sabi ng mga kababayan natin na iba. Bantang sa iba man, ay nako, Biyernes na malaban na naman. Tagiraray mga tugang, welcome back sa programa. Ako pa ang sinong lingkod, Mardela daing iba, sadits na. Pero tiyan, kaiba na pagkita hanggang 12 o'clock para po sa mga istorya. At siyempre, kasabay tamaan sa programa, sa technical side, Ronald Baldo. Pantang duman po sa mga kababayan nato sa luwas, sa padagos ng pagantabay, sa mga pangyayari sa palibot. Kaya po dyan, ang Megaforce Patrol, kapalagos yung pangangalap ng mga istorya at ang anong balibong sa banuan at mapukaan mga turog sa pansitan. Yaon dyan siyempre ang mga pag-iribatan sa 1st District, Jomar Bien, duman sa 3rd, kasabay ta, siyempre si Jimmy Nasalita, bantang yaon man sa Daraga area nakaprangkisa, Renz Luna. All are by district as in northern part o kaya southern part ka mga barangay sa Legazpi, yaon po dyan siyempre, partner Al Armario.
Si Ans Galero, ang babaeng walang pahinga, naglilimok-limok mga tugang sa Legazpi Port District. Mantang yaon man si Boy Mata sa mobil. Pero duman mga tugang sa northern part kan Legazpi. Siring man duman sa mga opisina sa Regional Center site. Yan po dyan si partner Luwins Bursi Barcena. Mga tugang kami po minapabot sigurarin sa Magmang Morning. At sa mga kababayan natin, maligayang Pasko! Maligayang Pasko! Magagahol at sa pagkakataong ito kami naman ang babati. Sana'y maibigan yung mga Maligayang Pasko! maaari. Pirang days na lang, Al. 14 días. Sandali, handa Pasko na. aming tambol, gitara at buong barkada. Maligayang Pasko at maligos bagong taon sa inyo. Maligayang Ayan. Maski medyo tios, maligaya pa rin. O bueno, mga tugang, Merry Christmas po sa inyong lahat. Ano? Andiwan po sa mga kababayan natin. Relax lang kayo. Nauna po mga istorali po dyan sa luwas. Sa oras niya to mga tugang na 47 minutos makalipas na ang alas 10 din aga. Luwens Bursi Barcena nasa linya. Partner, please come in. Yes, salamat natin. Partner Mar, good morning. Asina, good morning sa mga parantabay, sa mga nagtagpang bareta. Posibleng dakol na mga motor ang maparasko sa impounding unit kan Legazpi. Pagkatapos na manuparan kan DCGB News Tabi, Partner Mar, ang mga nagkapirang mga motorsiklo na inarakbot kan Task Force Kalinigan sa panginginot ni City Engineer Clemente Ibo asin Mark Andy Marpelia. Aha. Ini pagkatapos naman parang kana DCGB News Digdi sa may Bank Row Unit kana Rizal Street sa may Ayala Bagatabi, Partner Bar sa Saro Digding drugstore. Kalaag na nga ni na no parking ang lugar pinararkingan kan mga platonin motor. Aha. Kunyan, inarakbot kan truck. Batay ko dyan na nagpapaparada dyan. Oo. Ikaw ba dyan na bantay? Oo. O di, anong sabi kang PNP? Pag na ko, tigtugutan ninda ito. Naiman nakalagbagan, no parking. Low parking ngayon, o dyan sa may gilid kang tinampo. Oo. O digdingin sa may agyanan, dahil manidig na kasurat. Yan sana. Oh, diba? Inarakbot. Tabata, ang sabi, ang nagbuktak na ka na no parking, bako man lokal na gobyerno, kundi DPWH. Natatalo yun maali. Ha? Para reklamo na yung katupa ni Konsel Chito Baldo kan Konsel pa ni kan Traffic Division sa Legazpi. Ngunyan, dahil mo baga pigali. Bako man si Chito Baldo ang maupaw, tubgang ko di pulis. Bako? Roger. Papunta sa amigo mo. Sige daw. Nanting nanting chief, pailingan nanting urag mo sa bagong mong posisyon mo niyan. Correct. Tad sa mga nakalis, nanting tayo nag-iriro. Haber na nanting mo niyan. Oo. Sige daw. Tamatis ting. Kasi sabi yun, may impound sa mga motor duman sa motor pool. Oo. Kinuruwa mismo, digde. Gurano ang singil kaan? Inda sa 4,000 gari, kundi ako nasala. Linawag imaray. Tanganin magiyan ta mga kababayan ta na kung ngay man kamong lupalop sa Bicol Region, nagpasirin ka mo sa Legazpi, bawal tabi magparada sa no parking area. Correct. Otherwise, bubulnutunan sa indong motor, dadaround sa impounding area, tutubuson indo po yan dyan sa Treasurer's Office, may bayad po dyan. Roger. Sa titikitan man? Gurano daw ang singil. Di ba? Pero ako aram ko sobra 1,000 yan. Yan. Di ba? Roger. Ay, nako. Roger. Nagkapira baraya ti tabi bar. Scooter. An may kasalan yan. So para tapig agda. O di nga. Iyo. Nagpaparay-bay. Ang aram ko, iyan ang mga paparaparada. May mga ID nga ni. Sanction iyan. May aram ang mga opisyalista. Pakininawa daw tabi kung siya may kapot kan dyan. Roger, tatabi. Paano naman so pinag-aragdan nila magparada ngunit kinura sa motor kaya nindang simbagunan? Correct. Pag-iakbot, pati minatabang man pag-akbot. Ay, nako. Tapos na kita nga. Bata baga, digdi talaga sa Bank Row area na ini. Kung talagang nakulang nakaparking digdi tabi partner bar, talagang ang mangyayari digdi sa lugar na ini.
Pirming matraffic. Dakol, parang pigpatugutan dyan ng magparada. Digdi sa wala. Natapig pararada nandun sa tuo. Ito nga na baga. Diba? Maliwanagan sa ordinansa, ang parada sa wala sana. Roger. Itong mga may kurit. Roger. Yan ngayang sa gilid niya, sa tuo, sa lampang mismo kambang ko, dahil mong pwede magparadahan. Oo. Inda. Yan ang mga pangyayari ko niyan, tabi partner Mar. Digdi sa Sentro Canligaspi. Kung matatandaan baga, nagpatanid na tayo ng Task Force Kalinigan na sinda talagang mag-aakbot sinda, mag-declare sinda kantinang digdi sa Sentro Canligaspi bilang pag-utop sa kasuguan kan TILG may kinaaraman sa siring na bagay. Pinakasip ko niya magparada ka sa mall. Siyempre. Pero sa mall na, nasa parking area. Lumog ka sa mall. Oo. Isurok mo sa motor mo naman sa raram ka mall. Correct. Kaya, o kaya sa ibabaw. o kaya, iwalat mo sa motor mo, maglakaw ka. Oo. Yun, ang the best kan. Correct. Tatama man iyan ta. Uyan nga ning sa bankro. Nya so ito naman sa may BPI. Di winarakbot. Inarakbot? Ito baga, nakaparada na ba? Kung naman sa shoulder ko, dumana mismo sa sidewalk. Sidewalk? So, lakawan na mismo kan mga pedestrian. Inari na. Inali na. Pirang simana na naman sana. Aldaw sa nga ni Gary Partner Mar. Kakanhali di. Dakulo na nakaparking digdi. Ay, mga pig nagmumonitor sa digdi pirmi. Pag minahali di pala. Pag holiday man. Kumbaga, matibayo ng CCTV ta. Sabi baga, dan kontak. An pag-apprehend. Dahil man baga, karolos wala bagitan na balitaan. Anapon mo na lang ano na ang patakaran mo niyan. Apo tamang pulis. Roger. Kaya nga ning matabangan taman sa mga kababayan ta na day nag-aaram na una ninda, pwede magparada dyan. Roger, tada tabi partner Mar. Okay. Roger, so yan tabi partner Mar, na truck and task force Kalinigan padagos ang paglibot, nagkaklam kan mga nagkapirang mga behikulo. Wala dyan si Sir Andy? Wala. Dahil maaputan dyan kung gurano ang tubuskaan. Maapot kita, partner Mar. Pati halimbawa, motorsiklo, pirantobos. Pag auto na naklam, pirantobos. Correct. Maapot kita kayan tabi, partner Mar. Yan aning kompleto ricados kita. Okay, Roger. So yan tabi, partner Mar, presenting sitwasyon, alidigdi sa Sentro Canligaspi sa paglibot-libot kan TCGB News. Ako po, si Luis Burso Barcena. Good morning. Thank you very much. Mga tugang, yan po ang mga lakdangon niyang Task Force Kalinigan. Ba't hindi man alari? Kung na rin sa nagbawas o pagparaluwas ka mga tao, saka mas ka nag-implement. Pero tanong mo niya. Okay, Renz, doon na nasa linya. Renz, please come in, Renz. Hi, Renz. Yan, saan na po. Yan, guys. Yes, Marina, Odo tabi sa Mar, sin na Marina, Odo sa mga parantabay, sa mga dugan niya itong mga bareta. Napapano na ngunyan, din mga truck o mga trail truck tabi, Sir Mar, ining digdi sa may Alobo Airport. Ini na-observaran kan di si Jibinyor sa kung saan sa paghapot-hapot na niya to, nagkakapirang mga pahinante, kung sa inda tabi, Sir Mar, dahil sindapi para laog digdi sa probinsya ng Sorsogon. Kaya ang nangyayari, nagkakaigwan ng alabao na linyada, dahil mga truck magpoon dyan sa may Butyaw, asin ang iba, dahil na nagpipirit pang magpila hanggang digdi sa may Villa Hermosa. Kundi naglilipat na digdi mismo sa may parteng Alobo, Daraga, dahil ang tamas mahiwas, asin dahil istorbo sa bulos ng trapiko. Alat ko na. Nga tatada sindapi pa diretso sa Sorsogon. Roger, manugod man nga ni tabi dyan, Sir Mar, sa kasimbagan man, sa paghapot-hapot man niya to, sigun man sa sainda, dahil sindapi palagsor sugon, dahil lang ta nagkakaigwan ng limitasyon ngunyan, ang gobyerno provinsyal kan Sorsogon, sa mga nagralaog ng mga truck na pa-sharing dyan sa Kabisayaan, na kung saan dyan sa may parteng Matnog Port, na kung saan yan mabaralyoso mga truck, maabot sana sa Sangatos, ang pitutugutan na magtambay dyan ng mga truck, asin 20-20 sa natabi, Sir Mar, halos oral daw, ang nakakalarga sa ng mga truck, kaya medyo bagulbul, so naging proseso, dan pagtulak kang mga truck pasirin dyan sa Kabisayaan. Dahil lang yan sa mahigpit man na sistema, kay niong gobyerno provinsyal kan Sorsogon, manungod sa mga nabubaralyong mga truck digdi sa saindang probinsya. Kaya ngunyan kaputan na mga pahinante tabi, Sir Mar, kan mga truck na yan dyan ngunyan, ano ang pwedeng gibuhon
natabang man kan gobyerno provincial man digdi sa Albay, dahilan ta medyo nagkakaigwan ng pagkaagrabyado asin na-stuck na sin dadigdi sa probinsya ni Albay asin parangani man ko ta ng asikason man ko ta na daakan na gobyerno provincial kan Albay an komunikasyon dyan sa probinsya kan Sorsogon ang maski puro paano lamang makabalyo sin natulos ngunyan pang mapas ko na an mga supply na hali digdi sa Metro Manila nagbabarya pa iyan pasiring dyan sa Kabisayaan nagbabalyo sa kadagatan iyan ang nakaulang sa saindang mga operasyon. Bakong sabi ka na IATF, dahil pwedeng pagpugulan ng mga essentials? Roger tabi Sir Mar. Oh, bakong mga essentials ang kargangan? Roger, iyo nga ni ang hapot dyan. Actually, gusto tamang ko na makipagkomunikar sa PIO kan gobyerno provincial kan Sorsogon. Pero sa ngunya igwa man katang contact kaya lang dai pa sa ngunya nag-reply sa tuya kung ano man ang pwedeng maging konsiderasyon mandigdi sa mga truck operators magin man sa mga driver kaya on digdi nag-aalat sa probinsya kan Albay na makapalyo na pasiring dyan sa may Matdog Port, pasiring sa Kabisayaan. Okay, yeah. Yan tabi, Sir Mar. Magdagdag na situation. Ay, Renz? Yes, tabi, Sir Mar. Naamidbida na so na itinran sa Anislag? Roger, kaso bago tabi, Sir Mar, pinangaranan na ito kan Purok Chairman, dyan nakasakop dyan sa sa lugar kan pinangyarihan. Namidbida na si Jomar Miliena. Jeffrey Miliena. Pangyari sa imo. Pakaraya? Jeffrey Miliena. Jeffrey? Taga sa inyo si Jeffrey? Dahil patabi Sir Mar, asang kunya na aram kong taga sa inni, dahil lang mentally challenged nga ni yung persona. Mentally challenged. Roger. Ano ni, nagtawid o ano? Nagbalyo tabi, Sir Mar. Nagbalyo. Okay. Sige, salamat. Tabi, Sir Mar, ang magdagdag na impormasyon digdi sa Luwas, Rans, Luna, DC, Jubinyas. Thank you very much, friends. Mga dagdag na itong istorya yan. Nalimutan na lang. Problema yung mga biyahero databi, mga kapatid, ha? Kung nga paano yan, anong nangyari dyan, ha? Dyan sa Sorsogon, ha? Ano doon nangyari, adi? O arag na kayang pigpugulan, pero ang mga essentials na dapat na pugulan, di ba? Makulapren daw kita. Sana masanbag kita kang kulapren ta. Hello, Sir Dong. Si Mardila tabi ini. Hello, tabi po rin. Dong, naka-on-air kita. May apot lang ako tabi. Ay, sige tabi ko po. Okay. Kunya paano, may mga naka-stranded din ng mga trackers. Nasabi, piglimitaran na maglaog sa Sorsogon. Ano tabi ang katotohanan kay ni Sir Dong? Yes, sabi, sabi, Bossman, iguangon niya din congestion sa mga bihikulo sa Matdog Port. Okay. As far as 10 kilometers from the downtown. Wow! Grabe po kahalapa ang pila kan bihikulo dumaan. So, para mabawasan tabi at grabing pila sa Matdog, pupundo na mo na digri sa parte kan Putyaw, area, good na inakaapat kitabi. Ayun. Garo ang sitwasyon. So, kung ngayon may maraot na panahon, dahil mo na magdiritso. Yes, sabi. Pero actually, ano mo yan December bagatabi ko niyan. Yes, Pulo na goods nagpapasiring sa Visayas sa Mindanao. Ang factor ini kung halapaon ang pila duman. Ngunit sabi, Papa Mar, si Gob may pinaluwasin yung executive order para sa implementation kan first in, first out. Mag-dry run tabi ngayon sa December 18 and na-implement na December 20. At sabi yung tabi kayo para maiwasan ang grabing congestion sa Matdog, kung tiisay na nasa pila, sa inutan ng pila, iyo ang tatawan ng prioridad na makasakay sa barko. Ayun. Sa kaya ng Mindanao. Kasi ngunyan, Papa Mar, ang concept po niyan, may mga bihikulo na, kumbaga, para mo na Papa Mar, na mahanap na pwedeng apulan at hindi mainot. So, grabe minsan naiinot pa ang mga nasa udyan na pila. Okay. Sa inutan na pila. Kaya, dining sistema, nahalapaunon ang pila. Kaya sa Putyaw, may policy dito sa probinsya, na pag grabe ang pila sa Matdog, hindi mo na pagkalaw. Ayun. Kaya araw kan sa Putyaw na isla. So,
So, Ay. first in, first out, implement ka rin by December 20. Mhm. And Philippine National Police at manginginot kayo, nakikoordinate na sabi kita sa Philippine Ports Authority, sa Marina at in Philippine Coast Guard para sa smooth po na implementation ng tipo dito sa probinsya next week. Ayun, paano maaaraman ngaya kung pwede nang lumaog gali sa Albay, pasiring dyan sa Sorsogon? Igwaning coordination kita within the boundaries? Yes, sabi, sa checkpoint sabi sa Pusaw at PNP na naka-assign, higa po lang sabi, pwede nang paabas yun na mga bihikulo na stock sabi naman. Ayun. So ano yan? May pag-designate kita na pwedeng paradahan ng una parameters or ano yan? Kung mapipwede na yun ang una magdiretso, magbiyahe? Actually, diretso ang biyahe papamana, no? Dahil naman pwede ni Purugulan. Ito ba essentials? Goods kayo niyan, mga dala, lalo-lalo na mga delivery truck. Very, very fortunate na ni Kunyan, na dahil pambiyahin mga bus, tapos duwa ini, mas alaba ini. Yes, oo. Na congestion kan matnuport. So, natutolerate, hindi na muna tayo sa dito paparada sa gilid kan tinampok. Damat nung kasi, wala tuok ang congestion, sabi, papamarano ko na ma-efficient ko sa imuhan na mai-ano ko sa ladawan. Wala tungkol na kalabaw talaga na pila na mga pihikulo na mabalyong Bisaya. Iyan. Sana makaako din so DOTR adi. Magkaigo ning additional na barko diyan. Ito sa pig kakargan sana ki mga mga bihikulo sana. Yes, mong papamar ang pulo na ng barkoan na nagbuburo balyuhan. Matnog alin matnog. So, daitabi kayo ni Kaya, no? Daitabi kayo ni Kaya na matapos kaya sa sarong aldaw alaba ka. Di Kaya, tapos may factor pa rin kita pamag na nakapilio na sa mga shipping line, ibang mga delivery vehicles, nakakontrato sila, so duman sa tinda, pwede magsakay sa mga naka-advance payment sa tinda. Pero ini ka factor, kapag ang shipping line na nakadoog, tapos piling nasa pila, kasi inutan kan pila, ibang barko ang sakayan. Kaya, tayo manasakay na, problema paan na natradara ka ini. Nako. Kaya sabi ni Governor Keith, aliw na ini, by December 20, cash to cash basis na, kung 20 na sa pila, dapat mainong isakay. Hindi na yan na pila, iyo mo nang tawanan ito. Yan. First in, first out pala. Okay. Sir Dong, tabi, ang pangapunan mo sa mga kababayan ta mga trackers, tabi, at sa mga tagsadiri ka mga negosyo na nagantabay sa buong Bicol region. Go ahead po, tabi. Yes, sabi, dapat pong maintindihan nila, no? Ang sitwasyon mo niyan sa Matnog, nagpaabot na tabi kasi information sa Marina, sa Philippine Coast Guard at sa Philippine Port Authority. Kaiba na ang 5 shipping line na yaon naka-standby sa munisipyo ng Matnog, pati na sa LGU Matnog, sa i-implement kami po in first in, first up policy. Igo yung exception, sabi, mga military vehicles, mga ambulansya, mga dalan, tulong, mga prutas, o kulay, pati rin kami Bisaya sa Mindanao. And then ang Philippine National Police po ang ma-implementar kayo ni by next week. So, intindihan ka po kung medyo nakadala pa ini pagkalibog sa tuya, ultimately down to the benefit and tapos sa mga delivery vehicles that para man sa ating parahayan nila. So, yan masarap po. Thank you very much. Thank you very much, Sir Dong. Merry Christmas na lang. Regards kay Governor Cheese at saka kay better half niya, no? Thank you very much. Yes. Yes, sabi, Merry Christmas. Thank you very much. Yan. Mga dugang Dong Mendoza, tagapagtaram kang Gobernador kang Sorsogon. Ayan, positive. May congestion sa Matnog, kaya wag na muna kayong dumiretso. Ayan. Dakula na kapila, 10 kilometers. Yung ganoon mo, di na talaga mapalaugon. Di, siguro, sa mga nagbabiyahe, abiso na po, nandiyan na magdalagan. Tama, pupunduman sa nakamuduman. By December 18 hanggang December 20, ang sistema na, kung sisa ang nasa pila, na nasa inutan, alam mo, 10 ang pwedeng lumarga sa barko, iyo iyan ang malarga. First in, first out. Iyo. Kaya, ingat-ingat kita. Tsaga-tsaga sa nanguna. Mga kapatid, we will be back. Oras na to, mga tugang, 11:04 na. Radyo Balagon ka ito, DCJB Ngunyan.
Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Halik sa DCGB Newsbase, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Marahay na agaw yapon sa tuyang alas 11 bareta ipinagirumdum kan Department of Labor and Employment at DOLE sa mga obrero. Nangunyan ang ultimong aldaw, December 11, 2020, kan pagsumitir kan aplikasyon para makakuha din tabang pinansyal gikan sa COVID Adjustment Measures Program o CAMP kan ahensya. Sigung kay Labor Secretary Silvestre Bello III, siraram kan Labor Advisory number 33, nakamtana kan DOLE ang eksaktong bilang ka mga benepisyaryo sa nasambit na programa para sa one-time cash assistance na 5,000 pesos na pigtatalaan sa Bayanihan to Heal as One Act o Bayanihan 2. Sakop man kang programa ang teaching asin mga non-teaching personnel sa pribadong educational institutions. Sa pinakauring listahan, nasa sobra 1.4 milyon na empleyado gikan sa 36,355 na establishmento ang nag-apply sa CAMP kung sain sumobra ning 2,000 sa target na bilang na beneficiaries kang programa. Napagaraman na 4 na bilyon na CAMP allocation na i-distribute na sa mga beneficiary ang 2.3 billion pesos o 54%. Pinagirumdum kan sekretary na ang mga application sa CAMP na naisumitir bago ang deadline masalang sa evaluation kan DOLE regional offices. Nakapalaman pa sa advisory na padagos na re-resibihon asin ipoproseso kan DOLE regional offices sa mga applications gikan sa mga obrero sa sektor kan turismo na naghahagad man in financial assistance sa irarom kan CAMP. Alas 11 bareta from Newsbase, ino po si Mardela. Ilike ang samayang DCGB News Online Facebook page para sa dagdag pang impormasyon. Salamat po. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Milo Everyday, Nescafe, kasangga ng bawat Pilipino. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Joy, iwas germs, iwas sakit. Wilkins Distilled, most recommended by doctors, trusted by moms, to keep the family safe. Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan. Maggi Magic Sarap, nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Ang Fresca Tuna, 21.25 lang SRP. Mas mura kaysa ibang tuna. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Brought to you by Alagang Doktor, Alagang Ospital. Visit your doctor at the hospital as needed. Sa indong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Marahayon, pag ang kababaehan, igwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamat Condy Congressman Fernando Didi Cabredo na kami. Hiniho niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Sa panahon na tigaagihan kangunyan, minhuli sa pandemya, dulot kan COVID-19, ini nakakaapektar bako lang sa satong pisikal na salud, kundi pati sa mental na aspeto.
Uya na ang programa na mapakusog asin mapagaan kan sa tuyang pag-iisip sa araw kining sitwasyon. Kumusta ka? Uron kita. PFA On Air. Psychological First Aid. Mental Health Resiliency during COVID-19. Kairiba ang Department of Health, Center for Health Development o DOH, CHD Bicol. Kumusta ka? Uron kita. PFA On Air. Mag-iribahan asin mag-urulay lamang kita. Kada aldaw din Martes, alas 11 sagkod alas 12 nin ugto. Digdi sa DCGB. Pinagsarong advokasya kan Department of Health asin DCGB para matabangan ang kada saro malabanan ang stress asin iba pang health issues dulot ng COVID-19. Kumusta ka? Uron kita. PFA On Air. Psychological First Aid. Digdi sa DCGB. Hi, Mami! Si Marian Rivera ito. Sa dami ng information ngayon, are you sure you're following the right advice? Pagdating sa health ng kids ko, we only listen to health experts at doctors na trusted para sigurado. Kaya we only drink what most doctors recommend. Wilkins Distill! Most recommended by doctors. Trusted by moms to keep our family safe. Wilkins Distill, a product of the Coca-Cola Company. Wilkins Distilled, most recommended by doctors, trusted by moms to keep the family safe. Ang espiritu ng Kapaskuhan, nailing sa pagwaras niyato ng pagkamuot sa lambang saro. Ini ang panahon na kita udok na magpasalamat sa satuyang kagurangnan. Huli ta tinawan niya kita, ning buhay na kaparo pakinabang. Maskin nga ni iyaon pa ang peligro sa salud na satuyang pinaghampang, ang Paskong maabot asin ang bagong taon na satuyang sasabaton, lugod magtao sa tuyan ning panibagong pag-asa asin katununungan. Ini po ang sa indong board member, Dr. Eva Lopez Ribaya, kairiba ang sakuyang bilog na pamilya, pati na ang St. Stephen Optical Clinic na nagmamauot na sana ligtas sa anuman nakamatean ang kada pamilya. Tanganing mapano ang lambang harong kipagkaminuotan asin katrangkilohan. Maugmang pagsilibran ng Kapaskuhan asin bagong taon. Ano dapat makaskas? Ang pag-ani, dapat makaskas. Rikasan bago ang makusog na uran. Pag makulog ang hawak, dai magpadaog. Mahaplas-haplas pa ba ako? Sa mga mandirigmang gayon nindo, magpinakamakaskas na Alaksan. Alaksan FR. Igwang fast relief formula, diretsong aksyon sa kulog. Sa loob kang 15 minutos. Pag makaskas, deliver tulos, kita tulos, ulit tulos. Gana sa kaskas, gana sa laban. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy, di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tung hinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex World Kids yan, sarap na sa orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex.
Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Calling the attention of all shoppers. Ang Nescafe Creamy White, Nescafe Creamy Latte, at Nescafe Brown Twin Packs may prize rollback. Twin pack na, rollback pa. San ka pa? Please proceed to the nearest Nescafe aisle. Also, tirhan niyo po ako ng Nescafe Twin Pack. Thank you. May price rollbacks sa Nescafe Twin Packs. Bili na sa Suking Supermarket. Promo is from October 1 to December 31, 2020 only. Per DOH FDA CFRR permit number 0982 series of 2020. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Numero sal tabi kang syudad kang Legazpi. Halos tabi sa rong taon na nasa eraron kita kisarong kadipisilan. Sarong pandemya na data unaon nasa sa parunta sa tuyang buhay niya. Alagad mga tugang, manarig lang kita sa mahal na Diyos. Siya man sana ang sa tuyang pag-asa. Kita man bilang mga tao niya, kay puwanta ang pagkasararo. Kay puwanta ang pagtiwala sa lambang saro. And siyempre tabi, ang kooperasyon, tanganing manampasan tayo. Yan po ang dapat nangunyan na isipon. Ang Christmas is about love. Ang pagkaamuot sa tuyang mahal na Diyos. Sa paagi kang pagtamundang kang umboy na si Jesus. Ini po manifestasyon man isarong pamilya na nangakaburunyo. Ang mga aki, kitawan taki, kahalagaan, ini ang tunay na ehemplo isarong Christmas. Kaya tabi, despite this pandemic, sana gabos kita mag-urugma. Mas lalo tang pahalagahan ang sa tuyang pamilya. Maybe sa ining purpose na baka na nilingawan ta na ang pigkirarantang pagkamuot sa pamilya. Kaya po laom ko na kita gabos nakakasararo. Bilang sa indong alkalde, iasigurar ko man sa indo po na ipapadagos ta ang mga programa, mga proyekto na madara sa tuya sa mas dakula pang oportunidad para sa gabos. Lalo na makapagtrabaho, makapagnegosyo, asin makatao kin mga serbisyo sosyal. Again, mga tugang ko po, mga namumutang ko mga Legaspeños. Maubang Pasko, asin manigong bagong taon sa Ilocos. Let us always keep safe. Manalampasan pa tayo. Breakfast na masustansya? O Gilbert, eto ang 10 pesos. Bumili ka ng chocolate cereals at ng gatas. Ha? Kakasya ba lahat yun sa 10 pesos? Oo naman! Bili ka ng Coco Crunch All-in-One. Ito'y chocolate cereals na may gatas na, masarap at nakakabusog pa. Aba, sulit nga ang Coco Crunch All-in-One ano? 10 pesos lang ang suggested retail price. Bili na tayo para sa kids natin. Doblehin mo na para din sa atin. Shop now and pay later. Just swipe it at Abenson. Pay for your new appliance or gadget essentials as late as 3 months using your credit card. This offer is open to Bank of Commerce, BDO, BPI, Metrobank, PNB, RCBC, and Security Bank. Applicable for 0% installment purchases with a minimum single receipt purchase of 3,000 pesos for 3 and 6 months term and 6,000 pesos for 12 months term on select items. Promo is valid until December 31, 2020. Visit Abenson stores at Ayala Malls, LCC Mall, and Pacific Mall Legazpi, LCC Mall Pulangi, LCC Mall Iriga, ALDP Mall, and LCC Mall Naga. Your safety is our priority. Our stores will be observing strict safety protocols to keep everyone safe. You may also browse our website, www.abenson.com. Like us on Facebook at Abenson Appliance. Terms and conditions apply for DTI FDE number 105509, series of 2020. Fresca tuna. Mabigat. Magaan. Mabigat sa laman. Magaan sa bulsa. Mabigat. Ang Fresca tuna. 175 grams sa tuna, SARS at gulay. Mas mabigat kesa iba. Ang Fresca tuna, 21.25 lang ang SRP. Mas mura kaysa ibang tuna. Mabigat. Magaan. Fresca tuna. Bigatin sa sarap, bigatin sa sulit. Fresca tuna. Fresca tuna. Fresca tuna. Bigatin sa sarap. Bigatin sa sulit. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan.
Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Ako si Juan. Nitong bagong taon, ilegal na papatok kami nagkaroon. Aming sinindahan. Kami naghiyawan, pero hindi ko nabitawan. Aray ko. Ilang daliri ako'y nawalan. Kaya ngayong taon, pakiusap ko sa inyo, huwag na magpaputok at umiwas sa dulubyo. Isang paalala mula sa department. Kayo ba ay pinapahirapan ng pabalik-balik ng sakit sa kidney? Nakakaranas ng pananakit ng balakang? Pamamanhid ng mga binti at paa? Pagsusuka? Pagkahilo at panghihina? Pagkapilay at pagkalumpo? Masakit pag-ihi at umiihi ng dugo? At pabalik-balik na impeksyon? Ako po si Marjorie Lorca. 6 months na po akong may sakit sa kidney. 6 months na po akong hindi makapaglakad dahil uric acid. Tapos may nakapagturo sa akin yung friend ko na pumunta kami dito sa NENS Wellness. Isang buwan pa lang nagdamot ko dun sa wellness. Dito po, nakapaglakad po ako ulit. Good news mga kaibigan! Para mas mapadali ang inyong pagaling, may libreng therapy at mga libreng supplement mula sa NINS Wellness Center. Magpunta na sa pinakamalapit na NINS Wellness Center. Sa mga taga-Naga, magpunta po sa Barlini Street, Santa Cruz, Naga City. Sa mga taga-Sorsogon, matatagpuan ng NWC sa Peralta Street, Barangay Polvorista, Sorsogon City. At sa mga taga-Tabaco, number 56, Zone 1, Siga Avenue, Imperial Residence, Tabaco City. Sa mga taga-Rinconada area, matatagpuan ang NWC sa Mons P, Lanusa Street, San Francisco, Iriga City. At sa mga taga-Albay, nandyan po kami sa Barangay 24, Rizal Street, Legazpi City. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala, kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Walang social distancing? Paalalahanan ang nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGV. Kaiba si Marvila. Musta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Yan. Pause mo yan, te. Pause mo yan, bro. Pray until something happens. Maligayang Pasko, maligayos, bagong taon sa inyo. Maligayang Pasko, maligayos, bagong taon sa inyo. Ayan, maligayang Pasko at manigong bagong taon po sa inyo. Okay, sabi ni Eduardo Olaires, morning po Sir Mar, may hapot lang po, taga Purok 1, Barangay Salvacion, Tabaco City. Ako, nasa mainline highway, Siga Avenue, sabi po baga, i-restore ang supply kang kuryente prior sa mainline alagad sundo sa panahon na ini, wara, sana po, maraman po manamin to kan apek. So kaputan ko sa lahat po. May report si Jomar Kasubago ha, sumabog yung transformer duman sa substation, mga tugang sa Tiwi, kaya the whole first district, apera sa Santo Domingo, walang ilaw. Ayan po tabi, inaayos kan NGCP yan. Mantang, good morning man kay Joel Barameda. Papamar, pabating tabi kay Ariel Senisa. TY po. Ayan, duman po sa mga kababayan natin. Ayan po tabi ha. So mga kababayan ta na mabiyahe, mabalyo sa dagat, pasiring po sa Visayas. Lalo may mga pangarga po tabi, mga trucks, medyo piglilimitaran po tabi ang paglaog. Kayan sa Sorsogon, grabe ng congestion sa Matnog Port. Hanggang 10 kilometers na po ang laba kan linya. Kaya pigaharang dyan sa checkpoint sa Daraga, sa Mayon Garuyan, sa Papalaog, sa boundary. Tangani po na dahil na makadagdag pa sa problema. Alright? Yan po tabi ha, para po yan sa mga naghahapot, manungod dyan sa sitwasyon dyan po sa Sorsogon area. Ayan.
Duman po sa mga kababayan to, mga taga-Catanduanes, good morning po sa inyo ha. Good morning sa inyo. I-try tayo reach out mga tukang si Ma'am Bueng na Alsaga. Kan OWA. Sana hindi busy si Ma'am. Nag-respond na ka sa bago. Okay nga ya. Yan. May mga query kaya yung mga kababayan sa Catanduanes, ano? Hello, Ma'am Bueng. Good morning. Yes, good morning po Ma'am Bueng. Si Mar de la Cruz po ini kan TCGB. Yes, maray na aga po sa Indo Kamusta dyan. Apo, on air na po kita tabi sa programang Aramo niya to. Ma'am Bueng, may question lang tabi sa mga taga Catanduanes. Ano daw po yung assistance kan OWA sa mga OFWs taman duman na displaced? Ngunyan po kaya, yung kami dito sa Catanduanes para mag-payout para naman sa mga heavily devastated na mga lugar kang mga nagkapirang bagyo na nanalasa dito sa probinsya. Okay. Ay, pira pong beneficiaries ta dyan? Ay, may po, like mga 1,800 na mga tatauan po na mga natilauan ni po na mga ayuda para sa dito sa calamity assistance. Okay. Yan. Ano yan? Continuous pa yan o ngunyan lang yan, tabi, ma'am? Actually po yan po kami nag-stay. Doon simana po kami nag-stay. This is the last day po na kami nagkaigwang payout para sa mga unsame munisipyo. Ayun, oo. May mga nagsasabi na nasa abroad daw yung mga kamag-anak nila pero inactive daw. Paano daw po nangyari? Anong kwento nito, ma'am? Paano ba naging inactive daw ang isang OFW? Okay. Dinamin lang po siya ang word na inactive. Pag inactive, ang active po na pignimin minabigatawan, bako po so active na nagtatrabaho sa ibang bansa, kundi po sa mga active ang membership sa OWA na valid, na laog pa duman sa 2 years na validity kan sa indang membership. Halimbawa, November 1, 2018, nag-renew o nag-member sa OWA hanggang November 1, 2020, pasok duman po sa 2 years na validity. Yun po abigumin mina-active. Ayun. So membership, adi? Pag sinabi pong inactive, pag November 2, 2020, inactive na po sa membership nila sa OWA. Ayun. Ano yan? Renewable tabi yan, Ma'am Bueng? Yes, renewable po ini every 2 years. Kung seafarer po o kaya sea-based worker, ang money agency po ang nag-renew. Pero po kung halimbawa land-based, so OFW po ang nagduduhan, nag-register o nag-renew po sa kanyang office. Pag halimbawa seaman ka, ang nag-asikaso yung agency. Pero kung land-based ka, yung OFW dapat. So OFW po. Lalo na po kung balik magkagawa. Ayun, opo. Yung mas na po yan, Ma'am Weng, may mga nagharapot kaya mas marinang nilinaw po nindo yan. So, ano pa po ang mga pinagkakaabalahan ng OWA sa kadakol na mga kababayan tang medyo talagang kaipuan ng assistance sa ito pong ahensya? Opo. So, ini po, pinatauwi po sa mga OFWs na active sa membership ng OWA during the time na nadalasa ang nagkapirang bagyo digdi po sa Catanduanes. May mga groundwork po kami para sa iba pang probinsya. So magalat-alat po, i-announce po sa DCGP kung anong mga lugar na ini. Ayun. Ayan po, kunyan yan para sa bagyo. Yan tabi mo, Mari. Ano po? Para sa po? Yung para sa mga nakaaging bagyo yan, assistance na yan. Parang calamity assistance. Opo, sir. Opo. Ayun. Calamity assistance. Opo. Ano yan? Per OFW ang treatment? Yes po. Per OFW po. So, 3,000 pesos per OFW. Pero po, kung halimbawa, apat ang OFW sa sarong pamilya, pwede po na 3,000 times 4 ang maklaim kan sarong pamilya. Bako po kami per household. Bakong per household. Per OFW. Ayun, opo. Okay, Ma'am Weng, ingat po kamo dyan ha. And Merry Christmas po, Tabi. In regards na lang kay Director Tabi.
Yes, sir. More power po sa DCGB. Yes, ma'am. Stay safe, everyone. Apa, thank you very much po, Tabi. Yeah, mga tugang Mamweng Alsaga, kang OWA, para po dyan sa paglilinaw sa mga kababayan niya itong naghahapon. Nasa Catanduanes pala sila. And last day naman ang distribution nung calamity assistance para po sa mga FWs na mga active member kang OWA. Alright? Bueno, dugatan istorya. Ans Galero, nasa linya. Ans, maray na aga, Tabi. Please come in, Ans. Yes, aga, Sir Mar, maray na aga sa mga parantabay, sa mga dagdag manyatong bareta, nagpatanit mo niyan ang Securities and Exchange Commission o SEC Bicol, tagabos ng mga Bicolano na maging maikmat, as in maging alerto sa pagbantay kan mga nag-aarabutan na mga online, as in ano pa man na klase ng scam, lalo pa ngunya napapaabot na na panahonin kapaskuhan. Ini matapos na sabihon sa DCGB News ni Legazpi Branch SEC Officer in Charge Attorney Norma Olayatan na sa ngunyan pinagbobonitor nindaan gaman na klase ng scam siring na sana kan investment solicitation na illegal man o kaya wala na autorisasyon gikan sa indang opisina asin man ining nag-aarabot na reklamo sa manuhod sa mga text messages na puno ng inanggana daw sa mga nagkapirang mga raffle. And sinabi ni Officer in Charge Tan na sa ngunyan, abo nindang may mabiktimang mga Bicolano sa sharing na bagay o mga illegal na aktibidad. Kaya dapat daw na kung araman sana na wara man nin pinagtayaan na raffle o kung ano pa man na pwedeng pangganahan ng mga aktibidad dahil na magtubudigdi asin kung may igwaman nin mga kumbaga investment solicitation na pinag-aalok sa senda, i-confirmar tungunay ni sa SEC Bicol kung autorisado ng GAD ang sarong korporasyon o kumpanya na magkondusir kan sharing na bagay. Iyo baga, dahil ka man nag-internet, kamagana. Nakulon baga kayan. Sa Facebook. May Manny Pacquiao, may DTI, may bilyar, may kung ano-ano. Tapos may nakakalaan pa, attorney. Ano na? Pangapunan mo. Dahil naman nagsimbag. May permit number pati. Ayan, basta kung dahil man ka mo na gano'n, wag na. Ayan. Yeah. Para lalo kung itong sabi ka pa deposito ka mga pirang mail. Aday, nakatubod-tubod ka yan. Tapos minsan may kapalit pang kwarta bago mo makuha. Ayun nga yan. Ngayon, this is nga attorney, Mardila, bla bla bla. Nanalo ka ng 500,000 pesos sa parapol ni Ronald Baldo. Para niya maklaim mo ito, magdeposito ka sa blank na bangko ng halagang 5,000 pesos. Lugi ka papagamot mo, wala man. Wala man pala. Alright. So, yan. Inangkap kan payag na nasabing opisyal. Reminder ko lang sa Bicolano, no? Huwag po tayong magpapabiktima sa mga scams. Always check with SEC kasi po yung activity na involving yung investment solicitations, meaning pag-i-invite the public na mag-invest with the promise of profit. Ito po, may corresponding secondary license na ini-issue ang SEC. Kung i-check ko nila sa amin, no, sa website namin na pwede nilang i-check o pwede silang tumawag sa aming opisina to check if a certain entity is licensed with secondary license to solicit investment from the public. Otherwise, kung walang license, no, huwag sila mag-invest sa mga ganitong unauthorized investment solicitation. Sa ngunyan na taon, Tabi, Sir Mar, nakapagtala ni Poco mas o menos 300 na mga, kumbaga, natauan na ni advisory, manungod sa bagay na mga korporasyon na napag-araman unauthorized man magpaluwas din investment solicitation sa publiko. Ayun, oho. Hindi magparatubod-tubod. Yes. Pasiguro pirmi. Yes. Ayan, okay sige. So yan, Tabi, Sir Mar, ang pagirumdum as in advisory man kang Securities and Exchange Commission o SEC Bicol. With Boy sa Mobile, Ans Galero, DCGB. Thank you very much, Ans. Mga dugang niya itong istorya with Boy Mata. Kami po ay magbabalik sa oras niya to, mga dugang 11:33 in the morning.
An oras hatod sa Indokang Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Ang Fresca Tuna, 21.25 lang SRP. Mas mura kaysa ibang tuna. Coco Crunch. Parang anak mo, maganda ang simula ng araw. Mag Coco Crunch All-in-One. May gatas na. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Nescafe Classic. Babangon ka sa Nescafe Classic. 3 pesos lang SRP sa Sari-Sari Store. Joy! Iwas germs. Iwas sakit. Wilkins Distilled. Most recommended by doctors. Trusted by moms. To keep the family safe. Narito na ang magbibigay swerte sa inyong 2020. Mag-Jim's Coffee at mag-Cash Swerte Raffle Promo. Over 1 million pesos in total prizes ang ipamimigay. Bumili lamang ng alinman sa mga produkto ng Jim's Coffee Mix with expiry date 2021 onward. Ilakip sa isang white envelope ang 3 empty sachet any combinations. Sa labas ng envelope, isulat ang pangalan, edad, address, pirma, contact number, proof of purchase na inilakip at pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang inyong mga entries sa mga drop boxes. Ang grand draw ay sa December 22, 2020 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng ₱250,000 at 100,000 naman ang mapapanalunan ng kanyang partner outlet. Meron ding 15 winners ng 25,000 each at 75 winners ng Jim's Gift Pack. Mag-Jim's Coffee at mag-Cash Swerte Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Per DOH FDA permit number 0909 2020. Kayo po ba ay may katanungan ukol sa PhilHealth? Makinig sa Usapang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan live tuwing Lunes, alas 11:30 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali dito sa DZGB. Usapang PhilHealth. Tapang lang? Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko. Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon, tikman na ang bagong Nescafe Original. May tapak na di susuko. Bagong Nescafe Original. May tapang na di susuko. Halika na sa pinakamura. Panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ang sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Si Alden Richards po, hindi pa tapos ang laban natin sa kontrabidang COVID-19. Kailangan natin ng mga bida para matalo ito. Ikaw, you can be the solution. B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay, iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. Paalala mula sa DOH, PCOO, IITF, NTF at USAID. Ang probinsyano party list, boses ng probinsya ko. Sabay-sabay tayo sa pagdiwang ng Pasko. Pinagdapaman ng ilang bagyo, tuloy ang Pasko. Maligayang Pasko! Ang probinsyano party list. Nung dalaga pa si nanay, United Home for Sulfate Iron na ang iniinom niya. Kaya ngayon na ako na ang dalaga, United Home for Sulfate Iron din ang iniinom ko. Sabi ng mga nanay, United Home for Sulfate Iron. Ferrosulfate is the generic name of United Home Ferrosulfate Iron. If symptoms persist, consult your doctor. United Home Kidilets, ang gamot na panglagnat na sulit at magaling sa mga bata. $250 lang SRP. Sabi ng mga nanay, United Home Kidilets! Also available, Kidilets Syrup. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor.
Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Hugasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na! Yay! Ako, nasa doornab mo, makukuha mo ulit. 3, 2, 1, eto na! Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex World Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Lemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Defex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Gusto mo bang bumalik ang alindog mo? At gusto mo bang mapasaya si partner? May solusyon dyan. Narito na ang Doc F Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule. Doc F Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule. Ito ay fat burner na puno ng healthy microorganisms para sa katawan mo. Hindi lang yan. May sex enhancer din ito. Kaya simulan mo na ang pag-inom ng Doc F Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule para sa mas masayang pagsasama. Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule Natural Viagra. Available at Shopee and Lazada. Cash on delivery. 10 pesos lang SRP. Para sa mas malaking diskwento, mag-login lang sa www.thebigc.org. Also available, Doc F Mixten Capsule, the natural sex enhancer. Doc F Mixten Herbal Coffee para iwas constipation. And Doc F Fulvic Minerals Plus Spirulina Capsule. Mabibili na rin sa inyong mga suking butika. Ang Doc Alternativo, The Bixi Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa Mazda Hall na Immunity 10 Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, Happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Approve ang trabaho kapag chillax at ganado. Kaya have a judge para lahat tayo chillax. Pag chillax ang trabaho, Laging ganado. pag laging ganado, Approve ang trabaho. kaya just have a judge para lahat tayo chillax. Have a judge and chillax. Tandaan, approve ang trabaho kapag chillax at ganado. Kaya have a judge para lahat tayo chillax. Kitang mga Bicolano, madali makatindog. Maski anong problema ang mag-abot, uragon kita. Sa iba-ibang helang, digdiman kita sa bulong na uragon. Rexidol Forte, uragon na banat para makatindog sa bagat. Kulog kang payo, kulog kang hawak, asin kalintura, kulog sana iyan. Uragon kita. Rexidol Forte, uragon na banat sa apat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is a generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Rexidol Forte, uragon banat sa apat. Namipidan sa albay, pinadaba kan banwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inak
Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Uy, Madi! Gusto mo na maaraman ang mga programa asin serbisyo kan DSWD? Aw iyo, Madi. Paano man palan? Maduman pa ako sa opisina ninda? Dahil nakaipuhan na magduman sa indang opisina. Magdangog ka na sana sa DZGB kada alas 10 nin aga sa programang DSWD 5. Kompleto sa impormasyon, mapadapit sa mga akomplishimento asin serbisyo na ipinag-opresir kan DSWD sa publiko. May tsansa ka pa na makapagpartisipar sa paagi ng paghapot sa mga bisita, asin pwedeng manggana ng premyo. Talaga, Madi? Abangan ko daw sa Martes, alas 10 ning aga sa DZGB, ang DSWD 5. DSWD 5 sa DZGB. Serbisyo may kalinga at pagmamahal. 7.6 million Filipino families have gone hungry during this pandemic. This Christmas, Spark Home by sponsoring a family's Noche Buena meal. Search Brand Aid on the Lazada app to make a donation. Experience Converge, your fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. Fiber X 1,500 for 25 Mbps. Fiber X 2,500 for 75 Mbps. Fiber X 3,500 for 150 Mbps. Fiber Extreme 4,500 for 300 Mbps. And Fiber Extreme 7,000 for 500 Mbps. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge your fiber internet now. Ano dapat makaskas? Ang pag-ani, dapat makaskas. Rikasan bago ang makusog na uran. Pag makulog ang hawak, dai magpadaog. Mahaplas-haplas pa ba ako? Sa mga mandirigmang gaya nindo, magpinakamakaskas na Alaksan. Alaksan FR. Igwang fast relief formula, diretsong aksyon sa kulog. Sa loob kang 15 minutos. Pag makaskas, deliver tulos, kita tulos, ulit tulos. Gana sa kaskas, gana sa laban. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardela. Hi! Balik po kita mga tugang sa programa. Sa Pasko, sapagkat ikaw lamang ang tanging mahal ko. Kung ikaw ang siyang kapiling ko, bawat araw ay Pasko, anumang buwan o araw ay Pasko. Ay, karaon na po tabi mga tugang. Magpangurod to na taod to ng maray. Menos 12 para alas 12, Pumpiang 12. Nasa linya, Jimmy Nasalita. Jim, plus kaming Jim. Yes, salamat tabi, Mar. Maligayang Pasko, amigo. Happy New Year. Ay, Happy New Year. Happy Merry Christmas. Merry Christmas. Yeah. Anyway, tabi, Mar, nag-attender kaya kita digdinin na ADT, Area Development Team, 3rd District, tabi, Mar, na pinagpamayohan ni Vice Mayor Jory Marcangel Canho Villar. Kuan ini manungod sa paano ang klasipikar kan pobre ang kan uminaging dahilan sila nasa tao kita kan pandemya uminaging mga kalamidad. Duminakula so agwat kan maray ang pagkabuhay sa pobre. Actually, bako na nga ni po, indigent na termino niyan. Base ini sa pag-aadal ni Congressman Joey Salceda and ang Bangko Sentral ng Pilipinas. Ang sa basihan, may consider barometro pag-abot sa ekonomiya tabi, Mar. Buminaba na nin maray naglalaog sa banking tabi, Mar. So nag-deposito sa bangko. Nag-deposito sa bangko? Mababa ang maray?
Yung digdite prenisenter ini ni President kan EDT, Vice Mayor Jory Margangel, sampangan kan mga alkaldes, vice alkaldes. O si Kwanta, aman pa Kwanta. Igwasin in research, research na mismo kay Kong Joey and Bangko Sentral. Abay si Mardila po sa angkor sa DCGP. Pwede po ma-highlight kami kading with regards sa pag-klasipikat takan pobre. Gari lalong duminakula swagwat sa tuyang sitwasyon mo yan. Hello, Vice. Good morning. Good morning po. Magandang umaga po sa lahat ng nakikinig Apa. at sumusubaybay sa inyong programa. Apo, Vice, paano natin masasabi ngayon na ikaw nga ay mahirap? Apo, based sa statistics po ng Bangko Sentral, dati 86% ng mga Pilipino ay ang wala pong bank account. Noong nagkaroon po nung pandemic, nag-start po tayo ng later part nung March. Up to now, lalong-lalo na nung dinaanan tayo ng tatlong typhoon. Typhoon Ulysses, Rolly, and Quinta. Mas lumaki po yung mga tao na wala pong bank account. Dati from 86, tapos tumaas na naman po ng additional na mga 10%. 96%? Grabe, no? 10% po of the 86. Ito yan. Okay. So, ibig sabihin ito, kung wala kang bank account, you are considered as poor. Most probably. Pero yung iba po, doon sila nagbe-base ng statistics na mas marami po ang Pilipino na walang deposito or bank account sa iba-ibang bangko. Ayun. So ano ho ang magiging implication nito sa atin dyan? Most particularly. Dito po natin makikita na talagang sa ngayon, medyo pahirap ng pahirap po ang sistema or sitwasyon natin sa buhay. Ayun. So sa AD3, is there any plan for the next year kung paano natin mabalanse ito? Apo, sabi ko nga na sa membro ng ADT na we're very lucky na nandito po yung mga mayors, yung mga vice mayors na meron po kaming mga sweldo at may mga means na makatulong sa tao at hindi namin nararamdaman masyado po yung hirap ng buhay. Nung nag-categorize po ang mga economic managers ng Pilipinas, isa na doon si Congressman Joey Salceda ng 2nd District of Albay, na banggit nila doon yung mga qualifications when it comes to poor, indigent, and at the same time middle low and middle high, and at the same time yung mga rich na people po dito sa Pilipinas. For example, yung indigent po, ito po yung pagkaintindi ko na yung mga indigent, alam naman po natin yung sila, yung wala silang bahay, wala silang makain, wala silang trabaho. At the same time po, yung poor ngayon, kinakategorize na nung mga individual or pamilya na meron trabaho pero nauuwi po sa pang-araw-araw na gastos. For example, pambayad po ng kuryente, tubig, pagkain, eskwela ng anak, lahat po na lumalabas from hand to mouth, galing sa kamay, papunta po sa bunganga at wala pong natitira. Hand to mouth existence, isang kain, isang tuka. Ganun na po ang pagkatapos yung lower part or mababa na uri ng middle, ito po yung mayroong mga may bahay, mayroong bakod, yung bahay nila, mayroong gate, meron silang kotse or motor, pero at the end of the year, ang natitira po nila after nilang makonsume yung buwan-buwan na pumapasok sa kanila when it comes po, kung halimbawa may business o kaya trabaho, natitirahan na lang po sila ng mga 300,000 na nasisave nila per year. Opo. Yun naman pong medium high, meron din po na mayroong bahay, kotse, nakabakod, ng maayos, and at the same time, nakakatira po sila ng mga 100,000 po per month sa kanilang negosyo or sa kanilang trabaho, kinakategorize din po sila ng middle high. Ayun. Okay. Pag-rates talagang walang ayos na. Opo. Kaya ini-encourage ko talaga na lahat ng mga members ng ADT na
mag-formulate kami kung paano kami makakatulong sa mga munisipyo na miyembro namin. Katulad ngayon, nag-allocate po kami ng mga financial assistance para sa member ng ADT. Okay. At the same time, mga generators, bottled water, face mask, face shield, at saka mga alcohol dispenser na i-distribute po namin sa 6 na bayan at isang syudad ng Tercer Distrito ng Albay. Ayun. Maganda itong ni-reveal ninyo, Vice, because ngayon mayroon na tayong clear picture as to anong mahirap at saka anong mayaman. May nakikita na tayo unlike before na alam naman natin yung siguro mga 4 to 10% of the actual na population ng Pilipinas, yun po ang rich talaga. Or categorized na mga rich and very rich people. Magkakaroon ito ng 360 degrees ng ng turnabout kang mga programa na dapat na intervention. Opo. Pinaka-importante talaga ngayon is sustainability. Yun ang pinaging sinasabi ni Congressman Salceda na sustainability ng government, kung paano makakatulong tayo sa ating mga mamamayan na lalong-lalo na pahirap ng pahirap kasi nga may COVID, nahirapan magtrabaho. Mas marami pa po yung tinamaan sa Central Luzon ng calamity. Tinamaan po tayo ng 3 o 4 na bagyo. Yes po. Apa. Bye, salamatan po maray and Merry Christmas po sa inyo. Ingat po lagi. Maraming salamat po at mabuhay po ang lahat ng Albayano. Opo, yeah. Merry Christmas in advance and a Happy New Year. Thank you very much. Ayan. Ayos din. Okay, so yan. Thank you so much, Fabi. Presidente kan ADT, si Vice Mayor Jerry Marcangel. Nakulaw na istorya na kuha niya itong statistic ni Tabi Mar. Ko para hapot ko na, ano baga ang basihan kung para sabihin kang mahirap ka at saka mayaman ka? O ayun yan, may clear picture na, di ba? Mayroon na. Itong data, statistic sa kay Gugong Joey and sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Gustong sabi yung Tabi Mar, nagpaparasalitan porsintahe ngunyan kan mayaman, nagpaparadakula man ngunyan an porsintahe kan mga pobre. Siyempre, lalo pa kung aliwa, kung ka nasa middle low ka ngayon kang nakalihis, kan tinamang ka kitulong bagyo, pwede nasa ano ka na, nasa indigent ka na, o kaya nasa poor ka na. Dati, rich, poor, iusan na baga sunadadang katab mga panahon. Yes, so. Kunyan nakadagdag na ining indigent. Hindi ka ito pag sinabi ngayang may TV ka, may radyo ka, mayaman ka. Nakatira ka sa, sa magayon na harong, mayaman ka. Pero this time, sa category hindi kung day ka man nakaka-savings, nakakapantay ka sana, parang kinita mo ngayon, binayad mo lang sa kabos, wala kang natira, pobre ka. Pobre ka. Kunyan, kung dati daing bagyo, igwa kang harong, nakakakaon ka, may trabaho ka, ngunyan nawaran ka kiharong, indigent ka na. Yan. At least may nailing na kitang may mga ringas yan Ang dakulaon mo niya na challenge mo yan sa gobyerno, paano mabuputong itong sigyang langkaw na statistic kan mga kinapobrihan, pakiring sa taas na may makaarog man duman sa maski sa medium lang kita. Makabot lamang ngayon kita duman sa maski middle low. Middle low. Okay, middle high. So, ayos na. Nangyari. Yan, preskong informasyon niya to na kalap Mar, ngunyan, sa pagtiripon ka na area development team. Ngunyan, challenge ini sa mga local chief executive kung paano ninda may matatabangan, may angat itong mga nasa indigent, nasa poor. Yan, sarong gabi dyan, consult Congressman Joey. Oo, mag-inguwa. Yan. Di ba? Ano ang pwedeng gibuhon? Kasi, sabi ko nga ni Kasubag, magkaigo ng 360 ton about, kang mga programa na dapat na itaw sa tao para umangat. Yeah. Ngunyan kita, ano kang klasifikasyon? Medium high, medium low? Dati, nasa medium low ako, ngunyan indigent na. Tanaraot sa negosyo ko. Dahil ako nakanegosyo. Kan tinamangit na ka ni SF, pinundo ko na sa negosyo ko Sisip mo mabakal kang produkto ko, mahalo na. Ingon ta na maging
medium lamang kita. Oh, tiba doon sa mga ataman ko ngunya na iugbong pa sana pamidyum ako. Ang So, at nangyari. least igwa na kitang clear picture, tabi Mar. Igwa na kita ngunyan, mas nagdadakula ni statistic sa indigent and poor. Yeah. Patunay kayan, sa bangko, kulang na ngunyan ang naglalaog. Igwa man ni nagbangko, pinoroll out na, wala naman pang laog. Iyan. Pang deposito. So, may bangko man ngayon salary remittance. Pag abot kang sildo. Riwalat sana. So, mga sanggatos. Wala na. Wala na. Yeah. Okay. Okay. Yan tabi Mar, sa to yung mga dagdag na informasyon, exclusive yan, DCGB, Jimmy na salita. Thank you very much, Jim. And that ends our program, mga tugang. Balikan talaga yan some other time. Discussion kayo na mas maiwas para po sa mga kababayan da. Tendo ka, boss. Thank you. And God bless. Bye-bye. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa Mazda Whole Immunity and Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, Happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may